What's up guys? Ito kami ni Kuya, aking brother-in-law, Kuya Arnold. Hello. Pupunta kami sa fish market. Sa Waterfront Fish Market. Mamimili tayo ng isda. Dahil meron kaming gagawin. Paborito nating lahat, lalo na pag may fiesta. Hindi nawawala ito pag fiesta. Kakaiba yung gagawin niya. Hindi siya typical na panghanda sa fiesta. Umod ng sarap. Alright? We'll see you guys later. Drive muna kami. Siya lang pala. Guys, nandito na tayo sa parking ng Waterfront Fish Market. So, tara na, let's go. Sa Dumaingay. Wala tayong trolley. Yun guys, nandito na tayo sa loob ng fish market. Ayan, no? Daming isa. So, tingnan natin kung mabibili natin. What fish? What fish is this? Hamur? Hamur? Hamur good is there. Per kilo? So big. Laki ng isda. What fish is this? Are what fish? What fish? We don't know water, no mixing, only for you. Mixing mo bibigla ko sa ganito. Bigla sa ganito sa amin. Sige. 1 kilo. 1 kilo lang lalagay natin. Lalaki. Ano isda to? Laki. What fish is this? Parrot. Parrot fish? Yes. Parrot. What's this? Pugita? Ayan. Pugita. Pugita is octopus, no? Yeah, Yes, pugita. Oh, this one is what? it's a cuttlefish. Ha?
Cuttlefish. Cuttlefish. Ay, yung malalaking ano, big squid, no? Big. Cuttlefish. Yes. Yeah, kasi. Pagkita, alimasa, alaham. You know how to speak Tagalog, ha? Very good, ha? You know how to speak Tagalog. Pogita. Ano only 1 kilo only? Ano? Squid. 1 kg only. Ito malalaki, oh. Pang ano yata ito, no? Pang bake. Tender hams. Pati. Shark. Baby shark. Oh, yellowfin. Yellowfin tuna. Laki, oh. Kasi laki yata na isang tao to, eh. Laki. Yeah. Yeah, son. Alin? Yan ba? ये चना वाला खाएगा सूप बनाएगा seaweeds Seaweeds? Dried seaweeds? And then you put in soup. Very good taste. And we're back. Isang mabilis na ano lang na pamimili. Alam naman kasi natin kung ano yung bibili natin isda na gagamitin natin para dun sa lulutuin ni Kuya. Mamaya babalikan namin kayo pagka gagawin na natin siya para makita niyo kung ano yun. Alright. A few moments later.
Grabe. This is not your typical lumpia. Sobrang sarap. Ako personally, favorite ko yung lumpia. Lumpiang pork. Pero ito, iba, the best. Kumbaga sa ano, pang malakasan. Grabe. Init. Yeah, siguro. Kahit bigyan mo ako ng 5 piraso nito. What? Kaya kong busin. Sobrang sarap. Try nyo. So, andun naman sa video. Dito sa video, kung ano yung ingredients na nilagay ni Kuya, paano niluto. So, follow nyo din. Not your typical lumpia, sabi ko nga. Pwede pang handaan, fiesta, birthday, whatever. Pang ulam. Hindi kayo mapapahiya. Garantisado. Panalo. Until the next vlog. Bye!